At sasaksihan po ang paggala ng kanyang lola. Mga kaibigan, tingnan niyo ho ang igagala ni Lola. Lola Adelina Romantico, palakpakan rin kasama si Yamal! Grabe! Diyos ko, nakakaloka naman itong gala na to. Ang pagsabin. Magkano po kaya yan? Diyos ko, ang dami. Oh, grabe. Ang bagong kasal. Thank you so much, Lola Adelina Romantico. Palakpakan rin kasama si Yamal! Grabe! Magkano po yan? 1 million pesos! Palakpakan si Yamal! Grabe ang bigay ni Lola. Palakpakan si Yamal kay Lola Adelina Romantico habang isinasayaw po ni Tita Joey Avalensia. Let's go! Grabe, 1 million agad. So magkano lang gala natin ito? Diyos ko, nakakatakot si Nanay Adelina.